Kamusta yung trail? Okay, pre. What's up mga dre? Dito ulit kami sa FABIAN. Easy. Welcome to Easy and Joice TV. Punta kami sa may Aegis Trail. So, tara! Dito na kami sa may Aegis Trail. Yon. Shout out Sir John Quinto. The best. So yan, mamaya putin natin tong Aegis Trail. Tingnan natin mga features. Ganun pa kataas yung tatalingin natin mamaya, oh. Mga 5'8 to 6 feet. Dito yung receiver niya. Yan, dito kami sa may tuktok ng trail. Ito yung pinakasamit niya. So yan, kung makikita nyo, yun yung mga ramp. Punta namin yung start ng trail, tas libutin namin. Dito na kami sa may start ng trail. So ito pa pala yung pinakamataas dito. So yan. Ganyan. Baba kami mamaya. Let's go! Yan, bababa na kami. With parents nga pala. And Nobski. What's up? Let's go! Aegis Trail. Yan. Sa may berm. Dito. Nice one! Yun yung course ng trail. Ulitin ulit namin. Solid. Solid. Alright.
Nice bro. Siyempre. Dito ulit kami sa may tuktok ng trail. Sa try namin yung isang ruta. Tara, let's go! Dito straight. It was at this moment that he knew he fucked up. Over. Alam mo na. Nice one, Dre. Yung mo to. Yan, Nobel. Let's go. Kamusta yung trail? Okay, pre. Salamat. So, dito ulit tayo sa may taas ng Aegis Trail with the real OG. Dandan lang sa lakam. Try natin to. Let's go! Aegis Trail. Matinig, let's go! Ayos! Minsan? Dandan eh, nag-drop mo. Dito kami sa may steep part. Diretso dun sa ramp. Mga Dre.
was at this moment that he knew. Alright. Nice Dre. Gusto na. Wapo. Uy, lipat. So yun mga Dre, Aegis Bike Trail. Kaya kung nag-enjoy kayo, Like, comment, and subscribe. Easy and Joice TV. yun, shout out kay Sir Jan at sa buong management ng Aegis Bike Trail. Hanggang sa muli! Baka naman! Yes!